paano ma-overcome ang pneumonia dulot ng COVID? Ang karamihan sa mga tao na nahahawa sa COVID-19 ay maaaring magkaroon ng mild, moderate o severe na sintomas kagaya ng pag-ubo, lagnat at kahirapan sa paghinga. Pero alam niyo din ba na meron talagang mga tao na sadyang nahahawa sa bagong Delta variant at makakaranas ng severe pneumonia sa dalawa nilang baga? Nakikita natin ito sa mga tao na wala pa na bakunahan at sa mga tao din na hindi pa nakatanggap sa kanilang second dose. All things considered, ang pneumonia na dulot ng COVID-19 ay sadyang napakamalubha na sakit na maaaring maging nakakamatay. Kaya ang video namin ngayon ay magtatalakay sa mga iba't ibang paraan kung paano nyo ba talaga ma-overcome ang pneumonia na dulot ng COVID-19. Stay tuned until the end of our video to learn about what makes COVID-19 pneumonia different and what you can do to protect yourself. What is pneumonia? Una sa lahat, kailangan nating intindihin kung ano ang regular na pneumonia. Well, sa simpleng salita, ang pneumonia ay isang lung infection na nagdudulot ng inflammation sa mga maliliit na air sac sa loob ng ating baga, also known as alveoli. Maaari silang mapuno ng plema, mucus, at kahit nga pus at kalaunan, mahihirapan kayong huminga. Ang mga tao na may pneumonia ay nakakaranas ng paghihirap sa paghinga, ubo, lagnat, chest pains, chills, at overall fatigue. Ang karamihan ng mga doktor ay nagre-rekomenda ng simpleng cough medicine at pain relievers para ipababa ang inyong lagnat. Pero sa karamihan ng mga mas malubhang kaso, kailangan nyo talagang ma-admit sa ospital para lang makahinga kayo gamit ang isang medical apparatus na tinatawag nating ventilator. Maaari nyo makuha ang pneumonia bilang komplikasyon sa mga viral infections. Kagaya ng, yes, you guessed it, COVID-19. Pero pwede pa rin ito makuha sa mga mild na flu at kahit na ang common cold. Pero tandaan nyo rin na may ilan sa mga bacteria, fungi at mga iba't ibang mikrobyo na maaaring magdulot din ito. Pero sa ngayon, magfo-focus tayo sa pinakamalubhang underlying cause ng COVID-19. What's the connection between the Delta variant coronavirus and pneumonia? Before we continue, huwag niyo kalimutan mag-like sa ating video at mag-subscribe sa aming channel for more quality content. Baka alam niyo na ang impeksyon na may SARS-CoV-2 ay nag-uumpisa kapag merong mga respiratory droplets na naglalaman sa virus ay nakakapasok sa ating sistema at kasalukuyan sa ating upper respiratory tract. At habang nagmumultiply ang virus sa loob natin, ang impeksyon ay marahil at kadalasan unti-unting nagpo-process patungo sa ating baga. At kapag mangyari na ito, malaki ang posibilidad na makaka-develop tayo ng pneumonia. Pero how does this happen? Kadalasan, ang oxygen na ating ini-inhale papasok sa ating baga ay nag-i-intersect sa ating bloodstream sa loob ng alveoli sa baga natin. You know, yung maliit na air sacs sa loob ng ating lungs na na-mention natin earlier sa video na ito. Pero ang impeksyon na dulot ng Delta variant ng SARS-CoV-2 ay maaaring magsira sa alveoli at pati din ang iba't ibang mga respiratory tissues sa paligid nito. Furthermore, habang naglalaban sa virus ang ating immune system, ang inflammation na dulot nito ay makakadala sa sobrang pus fluid at ang mismong dead cells natin na magtipon sa loob ng ating baga. Ang mga factors na ito ay maaaring makialam sa mga normal na transmission at circulation ng oxygen sa ating dugo. At kalaunan, magdudulot ito ng mga sintomas kagaya ng ubo at hirap sa paghinga. Ang mga tao na may COVID-19-induced pneumonia ay maaari ding makadevelop ng Acute Respiratory Distress Syndrome o ARDS. Ang ARDS ay isang progressive na uri ng respiratory failure na nangyayari kapag ang air sac sa loob ng ating mga baga ay napupuno ng mga pus, plema at mga ibang bacterial secretions. Kaya sobrang nahihirapan ang mga taong may COVID-19 na makahinga at kaya kailangan nila ng mga ventilators para lang makahinga. In fact, 100% ng mga tao na may ARDS ay kinakailangan ng tulong galing sa mga iba't ibang uri ng mechanical ventilation para lang makahinga. How many people with COVID-19 will get pneumonia? Based sa global statistics ngayon, higit 15% ng mga severe COVID-19 cases ay may mataas na posibilidad na magka-develop ng pneumonia. Ibig nitong sabihin na kailangan silang gamutin ng oxygen therapy sa ospital nila.
at higit 5% ng mga tao ay nasa critical state ng impeksyon at kailangan ng ventilator. Ang bagong variant ng COVID-19 ay nagdudulot ng malubhang impeksyon sa loob ng ating mga baga. Sinisira nito ang mga cells ng tissue na naglalain sa ating mga alveoli sa baga natin. Ang mga sacs na ito ay kung saan nagde-deliver ang ating oxygen kapag huminga tayo. At kasalukuyang itong dinadala papunta sa ating bloodstream. Ang pinsala na dinudulot ng impeksyon na ito ay nagbabara sa mga iba't ibang duct sa loob ng ating baga at kasalukuyang literal na naninigas ang ating lungs kaya mahihirapan tayong huminga. How is COVID-19 pneumonia different from regular pneumonia? Ang simptomas ng COVID-19 pneumonia ay maaaring pareho lamang sa mga iba't ibang uri ng viral pneumonia. At dahil sa characteristic na ito, sadyang nahihirapan ng mga doktor sa pag-distinguish kung ano talaga ang underlying cause ng inyong kondisyon kapag hindi pa nila kayo na ipatest para sa COVID-19 o kaya mga ibang respiratory infections. Ang mga researchers ay patuloy-tuloy na humahanap ng iba't ibang potential na paraan para ma-determine nila kung paano talaga nag-iiba ang COVID-19 pneumonia sa iba't ibang uri ng pneumonia. Ang impormasyon na galing sa mga pag-aaral na ito ay tsak na makakatulong sa pag-diagnose at pag-asenso sa ating pagkaintindi kung paano talaga naaapektuhan ang SARS-CoV-2 sa ating baga. Sa ngayon, merong isang pag-aaral na gumagamit ng mga CT scans at laboratory tests para ikumpara ang clinical features ng COVID-19 pneumonia at ang ibang uri ng pneumonia. Sa ngayon, wala pa ring accurate na resulta. How is COVID-19-induced pneumonia diagnosed? Ang mismong diagnosis ng COVID-19 ay ginagawa sa paggamit ng isang test na nagde-detect sa presence ng viral genetic material galing sa respiratory sample ng pasyente. Kadalasan ito nangangailangan na mag-collect ang facility ng sample galing sa pasyente either through swabbing or saliva tests. Ang mga iba't ibang imaging technology, kagaya ng chest x-ray or ang CT scans, ay maaari ding gamitin bilang supplementary na bahagi sa diagnostic process. Ang mga tests na ito ay tsak na makakatulong sa mga doktor upang ma-visualize at makita nila ang mga changes na nangyayari sa loob ng inyong baga na baka nadulot dahil sa COVID-19 pneumonia. Are there treatments for COVID-19 pneumonia? Ang pneumonia ay kadalasang nangangailangan ng treatment sa mismong loob ng ospital at kailangan din ito ng outside oxygen supply, ventilator para matulungan kayong huminga, and intravenous fluids para makaiwas kayo sa dehydration. Ang mga iba't ibang clinical trials ngayon ay naghahanap sa sagot sa katanungan kung meron bang mga ibang medisina at paggamot para sa ibang respiratory conditions na pwedeng gamitin para gamutin ang mga taong may severe COVID-19-induced pneumonia. Isa na dito ang dexamethasone, isang corticosteroid. Sa napakapambihirang turn of events, inapprove ng FDA ang antiviral remdesivir para sa panggamot ng mga tao na may COVID-19. For reference, ito ang drug na dati nilang ginagamit sa mga tao na may Ebola. COVID-19 pneumonia prevention. Kapag sadyang kasama kayo sa mga high-risk groups para sa COVID-19 pneumonia, lalo na mga tao na hindi pa talaga nabakunahan, marahil na kailangan niyong gawin ang mga steps na ito para makaiwas kayo sa impeksyon. Huwag niyong kalimutan maghugas inyong kamay ng maigi. Kuskusin niyo ang inyong mga daliri na may kasamang antibacterial soap for at least 20 seconds. At kapag nasa labas kayo at hindi kayo maghugas ng inyong kamay, marahil na may isa sa inyo ay merong hand sanitizer gel na nakakabit sa inyong sinturon na at least 60% alcohol. Haplasin niyo ito ng mabuti sa inyong mga kamay hanggang matuyo ang mga ito. As much as possible, huwag na huwag niyong hawakan ang inyong muka, bibig at mata hanggang makahugas na kayo ng inyong kamay. Iwasan niyo din ang mga taong may sakit. Manatili kayo sa bahay at iwasan niyo talaga ang paglabas kapag hindi ito essential. At kapag kailangan talaga nalalabas kayo, huwag niyong kalimutan na magsuot ng face mask. Huwag niyo rin kalimutan na mag-disinfect sa mga surfaces sa bahay niyo na madalas niyong hinahawakan kagaya ng mga lamesa, doorknobs, mouse at keyboards. At habang available naman ang mga iba't ibang COVID-19 vaccines, tandaan niyo, hindi sila nakakaprotekta sa inyo laban sa pneumonia. For reference din, ang vaccine para sa pneumonia ay para sa pneumonia lang talaga at kasalukuyan, hindi din ito nakakaprotekta laban sa COVID-19 at lalo na ang bagong variant nito.
Gayunpaman, kapag kumpleto na ang inyong mga bakuna sa COVID-19 at sa pneumonia, marahil na isa itong boost sa inyong overall immunity, lalo na kapag matanda na kayo at sadyang mahina na ang inyong immune system. For more related videos, feel free to check out our channel description below for more related topics and most useful health tips na siguradong magpapa-increase sa inyong health literacy.